Good day, guys. Ang gagawin po natin ngayon is para naman sa subject natin na applied economics. So, ang topic natin for today is supply and demand. So, ano nga ba yung um, supply and demand when it comes to economics? So, wag na natin patagalin. Simulan na natin to. Una natin i-define is Demand. So, ano nga ba ang demand? Demand are the amount of some goods or services consumers are willing and able to purchase at each price. It is the ability to pay. So, pag, di ba yung demand, kalimitan natin siya naririnig sa in-demand, di ba? Pag sinabi natin in-demand, ah, magbibigay tayo ng halimbawa. Yung sa Realme na cellphone, alam naman natin na yung Realme na cellphone na offer siya ng magandang specifications sa mababang presyo. And ngayong online class, marami yung bumibili ng Realme na brands. So, masasabi natin na sa Pilipinas, in demand yung Realme na brand ng cellphone. So, dun palang magkaka-idea na tayo kung ano ba yung demand. Kasi pag demand, ayun yung patok sa mga consumer kung gaano kadami yung kayang bilhin ng mga consumers para sa isang particular na produkto or serbisyo kung gaano sila kawiling i-purchase yung isang product na yon Pero hindi lang dapat gusto. Kailangan may kakayanan din silang magbayad. Kasi kapag walang silang kakayanan magbayad, walang effect yon sa demand. Hindi lang kailangan gusto, dapat may kakayanan din ng consumer na magbayad para sa serbisyo or produkto na gusto niya. So, ayon yung demand. Next natin is to mga definitions na ito. Price. So, we are all familiar naman kung ano yung price. Price sa Tagalog, presyo. Ito yung binabayaran natin sa isang produkto. And then, yung quantity demand ang quantity demand naman, siya yung total number of units purchased at that price. So, halimbawa natin, yung isang unit ng Realme na brand, yung Realme C15. So, yung Realme C15 na yun, sa buong Pilipinas, ang nag-purchase nun is 100,000. So, ayun yung total number or yung tinatawag natin na quantity demand kung gaano kadami yung nag-purchase ng specific unit na yon. Next is yung demand schedule. Table that shows the quantity demand at each price. So, itong demand schedule na to, siya yung table na kung saan nagpapakita o pinapakita na yung quantity demand at saka yung presyo nung, mga, ng particular na product na yun. Pero mamaya makikita niyo yan, guys. Tsaka itong demand curve, itong demand curve na to, part siya nitong demand, demand schedule siya yung nagpapakita ng relasyon ng presyo dun sa quantity demand. So, huwag na natin patagalin. Pakita na natin kung ano ba yung demand schedule at saka demand curve na yan. Ito ang demand schedule. Ito ang buong to. Itong buong table na to. Ayan ang tinatawag na demand schedule. Na kung saan sa baba or sa x-axis makikita niyo yung quantity of gasoline in millions yan guys. Kasi syempre hindi naman natin malalagay dito or ang hirap na nga ilagay na 200 million. So nalagay na lang 200, 300, 400 pero in millions yan. Naka-indicate naman dito. And then sa ating y-axis nandito naman yung price. And then ayan ang table. So eto pag tinibol niya yan yung point niya katulad nito o oh, 1 $1.00. 800 millions of gasolines or gasolines or Ga gallons of gasoline. Ayan. So, ito yun. Pag tinibol nyo siya, ganito yung itsura. So, simulan na natin ang pag-observe dito. So, kung mapapansin nyo, dito muna tayo sa graph. Pababa siya. So, dito palang magkakaidea na tayo na habang tumataas yung presyo, bumababa naman yung value or yung dami ng demand or quantity demanded. So, tingin nyo, bakit kaya? Okay. Tama yun, guys. <laughs> so, tama yun kasi, di ba halimbawa na lamang, may isang produkto sa market na nagtaas ng presyo. So, ano ba ang tendency nun sa mga consumers? Siyempre, hindi sila bibili or kokonti lang yung bibili nun. Kasi hindi lahat makaka-afford na bilhin yung isang specific na product na yun. Kasi nga, mahal yung presyo niya. So, ganun yung pinapakita dito na sa pagtaas, kakonti lang din yung bumibili. Kasi kakonti lang yung may kakayanan or yung gusto lang talaga na bilhin yung product na yun. Pero, kapag naman sobrang baba ng presyo ng isang produkto sa market, Siyempre, expected natin na yung demand is dadami. Maraming tao yung bibili kasi mababa lang yung presyo niya sa market. So, gets nyo? Ang price at saka quantity demand, pero silang inverse proportional or inversely proportional sa isa't isa. Na habang yung price tumataas, bumababa naman yung quantity demand. And same goes naman sa kapag tumas ang quantity demand, ibig sabihin nun, bumababa yung presyo. So, ang Tandaan nyo yung itsura ng graph niya, Pababa siya. Next natin. Law of demand. As the price rises, the quantity demanded decreases and vice versa. So, ito na nga yung sinabi natin kanina na habang tumataas yung presyo ng isang produkto, bumababa yung demand or bumababa yung dami ng mga tao na bumili ng isang produkto na yon. Sana ngayon nag-guess na kung ano yung demand. Kasi, feeling ko naman makakarelate kayo dito. So, ayan, inversely proportional isa. Ayan, para mas mag-gets nyo, habang tumataas yung price, bumababa yung quantity demand. Kapag bumaba naman yung price, tataas ang quantity demand. Yan, tapos na tayo sa law of demand. Punta naman tayo sa supply. Supply is the amount of some good or service a producer is willing to supply at each price. So, makikita nyo dyan, highlighted yung word na producer. So, kung yung demand, nakafocus siya sa consumer, ito namang supply, producer. Gusto bakit sa producer? Producer. Kasi sino ba nagsusupply or sino ba nagdadala ng mga produkto sa market? Siyempre, yung mga producer. So, itong supply, um, ang ibig sabihin lang nito, is kung gaano kadami yung dinadalang mga produkto or kung gaano kadami yung willing dalhin ng isang pro ng isang producer sa market. So para mas magets nyo, halimbawa ako farmer ako. So kung gaano kadami yung willing akong dalhin produkto ko sa market, ayun yung supply. Price is what a producer receive For selling one unit of a good or service. So, yung binabayad natin or yung presyo ng isang produkto, ay yun yung natatanggap ng producer kapalit nung pinagbebenta niyang produkto. Yan. Next naman natin is law of supply. So, kanina matatandaan nyo meron tayong law of demand. Ang law of demand, habang tumataas yung presyo, bumababa naman yung demand or quantity demand. So, ano naman kaya sa law of supply? The higher the price leads to a higher quantity supplied and a lower price leads to a lower quantity supplied. Directly proportional. So, habang tumataas yung price, tumataas din ang quantity supplied. Habang bumababa yung price, bumababa din ang quantity supply. So, bakit kaya? Bakit sa tingin nyo nangyayari to? Tama. Tama kayo dyan. Kasi, halimbawa, diba, tumaas yung presyo. Ibig sabihin nun, malaki rin yung profit na papasok sa mga farmers or sa mga producers. And, pag malaki yung profit na pumasok sa mga farmers, ibig sabihin, mas marami silang mapuproduce ng mga produkto mas marami silang masusupply ng mga produkto sa market. Pero, kung mababa yung presyo, ibig sabihin nun, konti lang, or minsan wala pang papasok na tubo sa mga producer or sa mga farmers. At ibig sabihin nun, kaukonti lang din yung malalabas nilang produkto sa market. Minsan pa, um, umaayaw na silang maglabas ng produkto kasi wala naman silang gaanong kinikita doon sa particular na produkto na yun. Sana nagigets nyo. So, sa law of demand, inverse. Kasi, uh, habang tumataas ang presyo, bumababa ang quantity demand. Sa law of supply, directly proportional siya. Kasi habang tumataas ang presyo, tumataas din ang quantity supply. So, ito yung halimbawa ng graph or table ng isang quantity supplied. So, ayan siya. Katulad lang din siya nung suna so, kanina. Nandito sa baba and then sa taas. So, ayan ang table. So, di ba sabi ko sa inyo, tandaan yung itsura ng table nung sa kanina. So, kung mapapansin nyo dito, pataas siya. So, bakit siya pataas? Kasi nga, guys, directly proportional siya. So, mayroong positive relationship na habang tumataas yung isa, tumataas din yung price. So, Ulitin ko, habang tumataas yung quantity of supply, tumataas din yung price. Kaya pataas, pataas yung ating graph dyan. And makikita nyo rin siya dito, habang tumataas yung presyo, tumataas din ang quantity supplied. Yan. Now, pupunta naman tayo sa tinatawag natin na equilibrium. Ano nga ba itong equilibrium na to? It is a point where the supply curve and demand curve cross. Yan. Yeah. So, ito, makikita nyo siya sa ating handout. Itong picture na to. Ang equilibrium dyan, yung pinag-intersectionan ng supply curve at demand curve. So, kung makikita nyo, ito siya. Ito yung equilibrium na price. Yung pinaka-pinag-intersecta ng dalawa. Big sabihin, may makikita kayo dyan na surplus at saka sh shortage. Discuss natin yan. Surplus. So, sa surplus, so, bakit nga ba tayo nagkakaroon ng surplus? Nagkakaroon tayo ng surplus kapag yung quantity supplied natin ay mas mataas sa quantity demand. Ano ibig sabihin nun? So, ibig sabihin nun, mas mataas yung quantity supplied kaysa sa quantity demand. Mas madami yung nasusupply kaysa do sa mga bumibili. So, kasi guys, pag equilibrium, ibig sabi, sabihin, sabihin ng balance yung dalawa. Nagkakaroon tayo ng shortage at saka surplus kapag hindi balance yung quantity demand sa quantity supplied. And ang nangyayari kasi sa surplus, mas marami yung nasusupply na produkto, pero kakaunti yung bumibili ng produkto na yun. Tsaka siya nagkakaroon ng um, surplus na tinatawag. Nagkakaroon naman tayo ng tinatawag na shortage kapag naman mas mataas yung quantity demand kaysa sa quantity supplied. So, ibig sabihin nito, mas mataas yung demand ng produkto na yun kaysa doon sa nasusupply na uh, nasusupply sa market. Ibig sabihin nun, kapag shortage, from the word shortage, may kakulangan do sa sinusupply sa market. Ulitin ko ha, pag surplus, mas mataas yung quantity supply kaysa sa demand. Ibig sabihin, mas madami yung produkto na nasusupply sa market kaysa doon sa mga bumibili. Ibig sabihin, hindi gaano kapatok yung produkto, kaya yung supply, mas mataas siya doon sa quantity demand. Kapag shortage naman, sobrang patok ng produkto to the point na nauubusan or hindi sapat yung uh, supply doon sa demand or sa mga tao na gustong bilhin yung product na yun. So, sana naintindihan niyo siya. Next naman natin. Okay, nagbigay ako dito ng problem para mas maintindihan natin yung dalawa kung paano ba mag-solve. Kasi dito guys, meron din dito solve. Akala nyo nakatakas na kayo sa mata. Hindi pa. So, suppose the price of a gasoline is $2.20, will the quantity demanded be lower or higher than a the equilibrium price of $1.90 per gallon? Will the quantity supplied lower or higher? Is there a shortage or surplus in the market? If so, how much? So, dito makikita nyo sa left side, nandito yung price, dito quantity demand at quantity supplied. Ang unang tanong, will the quantity demand be lower or higher at the equilibrium price of 1.90? So, makikita nyo guys, ito yung equilibrium. So, bakit siya naging equilibrium? kasi sinabi nga natin, ang equilibrium equal yung value ng quantity supplied, kung makikita nyo dito, 450, sa quantity demand, which is 4.50 ayan yung ating equilibrium so dahil alam na natin yung equilibrium point which is eto ngayon sasagutan na natin yung tanong so yung price na daw is 2.20 so eto lang yung i-observe natin kasama tong equilibrium point will the quantity demanded be lower or higher at the equilibrium price of 1.90 per gallon So, quantity demanded muna tayo mag-focus. Mas mataas ba yung 400 sa 450? Okay, tama kayo dyan. Mas mababa siya. Eh, how about sa quantity supplied naman? Mas mataas ba siya o mas mababa? Mas mataas ba o mas mababa ang 500 kaysa sa 450? Okay, tama ulit kayo dyan. Mas mataas siya. So, ano nga ulit ang tawag natin kapag mas mataas yung quantity supplied kaysa sa quantity demand. Okay, ang galing-galing. Surplus ang tawag natin doon. Once na mas mataas yung quantity supplied kaysa sa quantity demand, tatawagin natin yung surplus. So, masasabi natin na itong 2.20 hanggang 2.80, yung presyo na mas mataas sa equilibrium, surplus yon. And then, itong presyo na mas mababa sa equilibrium, ay yung tinatawag natin na shortage. And then, eh na nga yun, sama yung sabi niyo kanina, there will be a surplus. May sunod na tanong, if so, how much? So, yung iba dito, bakit malilito, malilito na agal? Bakit may how much? Bakit may computation? So, huwag kayo malito dyan kasi basic lang yan, guys. Ima-minus nyo lang itong 500 sa 400. Dito lang tayo magpo-focus dun sa presyo ng 2.20 dollars. And 500 minus 400, that will give us a 100. So, there will be a surplus by 100 gallons. So, wag agad kayo makagpapanik pag nakakita kayo ng ganyan. Kasi, basic lang yan guys. Accounting na nakakaya nyo. Yung pang simple na subtraction. Kering-kering yan. So, dahil tapos na tayo dito, hindi pa tayo sa next slide. Ayan. A market at X equilibrium price and quantity has no reason to move away from from that point. So, bakit natin nasabi yan? Kasi nga, guys, mas maganda yung balance. Eh. Di ba pag sinabi natin equilibrium, ibig sabihin balance. kita eh. tayo nakaka-experience ng shortage at surplus. So, bakit ba masama na maka-experience ng shortage at surplus? Simulan natin sa surplus. Ang surplus kasi, di ba, mas mataas ang quantity supplied kaysa sa quantity demand. So, dito kasi, mas marami yung supply sa market. Ibig sabihin, pwede itong mag-cost doon sa pagkalugi ng mga producer. Kaya may negative effect tong surplus. Sa quantity demand naman, mas mataas yung demand ng mga tao kaysa doon sa nabibigay o nasusupply na uh, produkto. May masamang effect pa rin ito in a part sa consumer kasi hindi nabibigay yung pangangailangan nila. So kailangan balance lang tayo. Balance lang natatanggap nila yung gusto nila and then natatanggap din ng uh, producer yung dapat nilang matanggap. Balance lang. So kapag ang market nyo na sa equilibrium, hindi niya na kailangan lumipat pa sa ibang point kasi doon safe na siya. Next how market forces move the market price to equilibrium when the prices is above equilibrium. So, nasabi ko na naman din kanina do sa table, pag mas mataas yung presyo kaysa do sa equilibrium, tinatawag yung tama, surplus. So, di ba sa surplus sinabi natin na quantity supplied, mas mataas sa quantity demand. So, ano kaya yung pwedeng gamay ng market para mag- Um, bumalik ulit yung sa equilibrium kung mas mataas yung supply kaysa sa demand. Okay, na idea. So, ang pwedeng gawin doon is yung quantity supply para bumalik siya or pumantay siya sa quantity demand. Ang gagawin ng ibang market doon is magbababa sila ng presyo. Kasi pag nagbaba sila ng presyo, marami na ulit na tao na bibili ng product na yun. And unti-unti, magpapantay na ulit yung quantity demand at quantity supply. So, in that way, babalik ulit yung market sa equilibrium. Getting? Gets. Next. So, ayun yung surplus. Next, how market forces move the market price to equilibrium when the prices is below. So, below naman. So, alam natin, nakabalik na ng surplus, shortage. Kung mas mataas naman yung demand kaysa sa supply. Ano yung pwede nyo at sa tingin yung pwedeng gawin ng manang market? Tama. Kabalitaran lang na ginawa na sa surplus. Kung sa surplus, nagbawas ng presyo para magpantay yung dalawa. Dito naman dahil mas marami yung demand kaysa sa supply, ang gagawin nila, magtataas sila ng presyo. In that way, kakaunti yung tao gustong bumili ng product na yun. Kakaunti yung magiging demand dun sa product na yun. So, unti-unti, magpapantay ulit yung dalawa hanggang sila ay maging equal na ulit. At babalik na yung market sa equilibrium. So, ayun lang. Sana may naintindihan kayo sa mula sa supply, sa demand, law of supply, of demand and equilibrium and then kung ano yung pwede natin gawin para mag bumalik ulit sa equilibrium point yung isang market kapag above and below, below siya sa equilibrium point. So, madali lang naman siya guys. Siguro medyo nakakalito kasi merong pagtaas at pagbaba. Pero tatandaan niya lang na kapag sa one, kapag supply, sa law of supply, direct proportional. Kapag nataas ang presyo, tataas din ang quantity supply. Samantalang sa law of demand naman, kapag bumaba yung presyo, tataas ang demand. At kapag tumaas ang presyo, bababa ang demand. So, ayun lang. Thank you and God bless.